Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua at ito po ang ating special coverage ng biglang pag-develop po ng isang aktibong low pressure area at ito po ang bagyong si Pepito, isa pong tropical depression at itong special coverage ay para sa ngayong gabi ng Lunes hanggang bukas po Martes. Okay, this is for this evening, October 19, 2020 at itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin na yun ang update kagad. Ito ang fast animation. So wala muna tayong GraphSat dahil po masyado tayong busy kay Pepito. Hindi natin bibigyan ng panahon yung GraphSat. So usually pagkatapos na ng system nito pagdaan sa ating bansa. At focus tayo na yung kay Pepito. Si Pepito na yun ay medyo malaki ang kanyang sirkulasyon at nakita po natin sa nakalipas na 6 na oras ngayong gabi ay kumakapal po ang kanyang kaulapan. At makita po natin ito, papalapit po sa may northern portions po ng Kabikulan. So mag-ingat po sa mga malalakas o mabibigat na ulan na ibabagsak po dito sa ating reyon. Although na yon, pabugso-bugso po ang malalakas na ulan. Span of 30 minutes or 45 minutes apart. Itong mga ulan na ito, on and off. At kasalukuyan din ay nag-expand na ho yung kanyang sirkulasyon sa Southern Tagalog provinces sa may Calabarzon, Metro Manila at ibang portion po ng Mimaropa. So take all necessary precautions dahil po bukas pa po pa-feel ng Central Luzon kasama po ang Metro Manila ang grabe pong mga pag-ulan sa pagdaan nitong weather system na ito. At kung makikita natin yung size niya, umabot ng 1,200 kilometers yung kanyang rain area. So halos pag nilagay natin itong system na ito sa Luzon hanggang Visayas po abot ang kanyang rain circulation, yung trough na tinatawag o yung tinatawag nating extension. At kung titignan natin na yun, ang zoom-in satellite animation mula sa windy.com, ito yung UMETSAT, ito po yung blue image. Ito yung latest image nila for the past 6 hours, simula kaninang alas 5 ng hapon hanggang ngayon, alas 11, ay nakita po natin ay habang lumalapit sa Kabikulan, malapit po sa Kabikulan, ay kumakapal po ang kanyang sirkulasyon, yung kanyang rain bands na posibleng magdala po ng ulan na abot po ng up to 200 millimeters. Yan po yung 24 oras na ulan. So, kapag nakikita ko itong satellite na ito ay medyo may reminiscent, may similarity po siya sa ulap nung nagde-develop pa si Ondoy. Hindi natin tinatakot ang publiko. Inaabiso lang po natin na maghanda po tayo sa system ito. Kahit mahina po ito, grabe pong ulan na pwedeng idulot nito. Ang pagkakaiba lang kay Ondoy, si Ondoy po ay mabagal ang pagkilos. Ito po ay medyo mabilis. Si Ondoy nasa around 11 to 13 kph. Samantala ito ay nasa 19 to 22 kph. So kung mabilis si kanyang takbo, hindi masyadong ang epekto ng grabing ulan dito po sa Central Luzon, kasama po Metro Manila at Southern Tagalog provinces, kasama din ang Kabikulan sa loob ng 24 oras hanggang 36 hours. Dahil iyan po ang crucial ng pagdaan ng weather system na ito. So makita po natin kung gagamitin natin yung infrared. Yan po, yung dark red po, yan po yung grabing ulan, moderate to heavy at times intense rainfall po ang posibleng dumaan. Sa ngayon, watak-watak pa rin pa lang po at nagbibigay na rin mga pabugso-bugsong ulan, umaabot na rin po sa Metro Manila. At bukas po ay magiging mas worsen po ang magiging mas worst ang mga pag-ulan, especially pag landfall nito sa may bahagi po ng Aurora Province ng Central Luzon. So, ang bagyong si Ondoy, ganun din po, doon dumaan. Pero makita po natin yung rain bands niya sa baba niya ay medyo kumakapal na yon. So, mag-ingat po tayo. Mag-take all necessary precautions sa mga flood-prone areas ng Luzon. Dito po sa may Central Luzon, particularly sa Metro Manila. Ibang portions po ng sa mga low-lying areas po ng Kabikulan, Calabarzon. Mag-ingat po tayo. At ito po yung ating track kanina at base po sa kanyang movement, i-zoom po natin. Yan po. Posible po siya mag-landfall between 9 to 11 PM po bukas po, Martes ng gabi dito po sa may Aurora Province in the vicinity either between Baler or Kasiguran. Kikita po natin yung area of uncertainty. So ito po ang dapat natin tingnan. Okay? Kasi yan po ang posibleng daanan niya, hindi yung blue line. Kasi yung blue line yun yung average sa track niya.
But pwede siyang umakyat, pwede siyang bumaba yung kanyang movement. So, either way, kahit saan siya dumaan, since mahina naman ito, ay posibleng magbigay magbibigay po ito ng grabing mga pag-ulan. So, makita po natin na ang kanyang intensity paglapit magiging 75 hanggang 85 pag landfall, but baka magbawas pa kasi hindi pa masyadong organized siya. But ang pinaka-importante dito, yung dalang epekto nito ay yung grabing ulan. So, mag-ingat po tayo. Take all necessary precautions sa mga low-lying areas at flood-prone areas po. Landslide-prone areas din po ng Central at Southern Luzon. Halos buong Luzon po kasi medyo malaki po ang kanyang sirkulasyon. So, please take all necessary precautions kasi sa nakikita natin sa kanyang sirkulasyon, talagang may bibigay po ito ng epekto. Lalo na sa low-lying areas, sa landslide-prone areas ng ating Luzon. Okay? So, ito po yung ating Typhoon Global Models. Hindi po nag-agree lahat. So, it's either dito po siya dadaan sa southern part ng kanyang track o dito sa may taas. But ito po yung average track galing po sa mga Global Typhoon Models. So, please take all necessary precautions. Sana bumilis pa siya ng bahagya para yung epekto po ng ulan ay hindi masyadong grabe. Kasi kung yung takbo niya ngayon, kung ang rainfall na dala niya sa 200 mm, baka pwedeng umabot ng 100 to 150 mm since matakbo siya ng 22 kph. But, estimate lang po yan. So, posibleng umakyat pa yan hanggang lampas 200 mm. So, mag-iingat lang po tayo. Maganda na po, lalo na sa mga areas po na pwedeng daanin itong bagyong si Pepito. So, sa kasalukuyan ay on and off pa rin mga ulan dito sa Kabikulan at sa ibang areas po hanggang Metro Manila, abot na rin yung kanyang trough. So, mag-ingat po tayo. Bukas po ay bibigyan natin ang latest sa ating Weather TV. Antabayan po natin ang mga updates din sa ating MrTyphoon.com sa Facebook po yan at sa Typhoon2000.ph at Typhoon2000.info para sa mga latest advisories na binibigay natin, supplementary advisory ng Typhoon 2000. Ginagawa natin ito sa nakalipas na 23 years of service ng ating website. So, ayan po. Babalik ulit tayo bukas para ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa Bagyong Pepito. Special coverage mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Padua ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Mag-pray tayo na sana wala po masyadong epekto ng bagyo na ito. Be #WeatherWiser, #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aming weather channel.